Hello! Hey guys! Hello everyone! Hello mga kamay! It's me, Myra, and welcome to our channel! Happy watching! You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers. So ayan mga kamay, let's eat halo-halo! So this is how it looks like, the halo-halo from Philippines. Only 25 pesos lang to. So yeah, daming laman. Napakainit po kaya it's okay na kumain ng halo-halo. Dami siyang laman. Refreshing! Hello everyone! Hello mga sisi and mga kamar! Ulit-ulit, yun ang intro ko. Siyempre, hayaan nyo. So ngayon, let's have a halo-halo! Yum yum! Yes! Halo-halo time! Dahil ang init po ng panahon. So, ito po ang halo-halo ng Pilipinas. Halo-halo dito sa Cavite. Ganito po siya. So, 25 pesos, ganito kadami. Ayan. Ganito kadami. And pampataba. Pampataba. Kahapon, kakainom ko lang kahapon ng mango tango na shake. Tapos ngayon, maghalo-halo na naman ako. So, alam nyo na, tataba ako nito. Ayan. This is halo-halo from Philippines. Halo-halo dahil gaganituhin mo siya. So, masyadong puno. Napakainit po ng panahon, kaya normal na kumain ka ng ganito. Sarap. Iba-iba talaga yung way ng mga gumagawa ng halo-halo. Kasi halos dito sa may amin, natry ko na yung mga gumagawa ng halo-halo. And some mayroong mas masarap talagang nag-stand out. So, isa na ito sa mga nag-stand out na favorite ng karamihan at syempre favorite ko din. So, buti na lang walang nagpapatugtog. Kaya pwede tayo mag-vlog ba? Kasi kapag may nagpapatugtog, hindi ako nakakapag-vlog dito kasi alam niyo na, ma-CPR ako and nakakahiya ang mga tao doon. Kaya lagi ako nakatingin doon kasi titignan ko, malay mo may dumaan na bibili dito, tapos may dumaan na nakatingin dito, nahiya ako. So, 25 pesos, not bad. So, inaantay ko pa siya na ang dami niyang ube, saging, kamote, o, di ba, ang dami. So, let's have a halo-halo mga kamayan. Ayan. Pero okay lang namin no, umiinom ako nito kasi yung tubig ko naman, mayroong halong ginger. Ay! Diyos ko po, nahulog ang kalabaw. Nakikita ko sa inyo. So, ayun. Ito yung aking isa sa mga tumbler. So, as you can see, meron siyang raw na ginger. So, at least kahit napapakain ako ng mga ma-oily, ng kwek-kwek, na chicken skin, tapos halo-halo na naman, milk tea. Dito kasi, alam nyo, ang hirap dito mag-diet kasi halos lahat ng mga kapitbahay ko ay may mga tinda ang sasarap na pagkain. Naamoy ko pa kasi piniprito nila. So, ang hirap mag-control. Taka, syempre, support the business. So, kailangan mo rin siyang bilhan. Kaya, yun. Tataba ka. Yun, syempre, kailangan mo makisama. Bibilhan mo rin sila kasi bumibili din sila dito sa akin. Kaya yun, napapakain talaga ako. And dahil sa ano, hi ma'am! Tingin po! Wala po ma'am. Ito lang po, 20 lahat. Ito po, 3 for 100. Coming soon ma'am yung mga leggings ko. Thank you! So yun.
Naghahanap siya ng leggings. Wala akong leggings. So, asa na ba yung vlog ko? Asa na ba? Papakita ko nga. So, ito nga yun. Ginger, diba? Ginger. Ayan, ginger. Tapos, merong isang slice ng lemon. So, ano to? Maganda siya. Binilipan to ng boyfriend ko sa Malaysia. So, nakakaubos ako ng 2 ganito. Meron pa akong extra na. Hindi ko alam. Bakit gusto nila yung motor paingayan ng gano'n yung tambot. So, ano yung ingay. Ngayon, di ba kalahati na lang. Yung tubig ko dito, isasalin ko na lang siya. Ganon. So, ayan. Mag-order pa ako ng leggings kasi may naghahanap. Kung ano yung hinahanap nila, yun muna yung pinapriority kong bilhin. So, yung iba, mga on the way na, in-order ko na online. In-order ko online kasi wala akong time magpunta ng mga Baclaran or ng Visoria kasi mahiluhin ako sa bus. Kaya nag-order na ako ng bultuhan online at nagbabayad ako ng shipping. Ayan. Sarap. Ayan. So, maghalo-halo tayo, summer. Hindi ako makatravel kasi alam niyo na may tindahan ako. Wala akong pambayan sa sales lady kaya ako muna. Tsaka na ako magta-travel next year na. Ngayon, focus muna dito sa maliit kong tindahan. Ayan, may corn. Shout out The Night Lovers ATV channel. Ang galing naman kumanta. Keep singing. The Night Lovers, I miss your vlog. Learn and Share by Irene Baclig. I'm so proud of you, Sisi. Monica na rin. Good luck. Faye Clark. Shout out sa inyong lahat. May ingay doon sa likod. Halo-halo. Ang daming laman. Daming laman. Sakto lang yung tamis. Kain po! Samantalahin natin yung ganito na wala nang patugtog kaya vlog muna. Kasi wala na akong time mag-vlog. Alam nyo yun, meron nga ako doon gusto kong i-review yung skincare ko. Hindi ko magawa. Kasi walang time. So, papasensya niya pa ulit-ulit ganyan ang background ko. Kasi, yan lang yung magandang studio ko. Ube! Sarap! Daming sahog. Gusto ko lang naman dito yung sahog. Pero normally, hindi ko inuubos yung tubig kasi masyadong, alam nyo na, daming ano yan. Tamis, gatas. Para less konti. Para kahit pa paano, less calorie. less calorie pa. Kinakain ko na nga lahat eh. Mahirap talaga yan, may control na hindi kumain ng masasarap. Ang dami kong pagkain. Bigay ng
bahay ko dito. Skyflex pa. So yeah, for now, that's all my vlog. Thank you sa pagsama sa akin sa pagkain ng halo-halo mga kamayer. And ingat kayong lahat palagi. And see you on my next vlog. Bye-bye!